Hello, hello, teammate! Bored na ba sa mahabang ECQ? Napuntahan niyo na ba lahat ng sulok ng bahay mo? Nakapaglaba at nakapaglinis na lahat? Wala nang ibang gagawin? Eto mga teammates, para maging productive naman ang ating stay at home, subukan nyo ito. Ang TESDA online program. Ang TESDA online program is a free training for everyone. Yes, it's for free. Libreng mag-aral online. Here's how. Google and then type nyo lang yung TESDA online. Ito na lalabas, TESDA online program. So click nyo itong TESDA online program. Yan, so ito yung magiging lalabasan niya. Nais mo bang matuto kung paano gumawa ng washable face mask? Click lamang ang more para dito. May mga iba't ibang program or courses na pwede nyong i-take ng free. So first, mag-login muna kayo sa mga wala pang account. Sign up muna kayo dito sa TESDA online program. Pag first time nyo naman, ito yung gagawin. Okay? Fill out the new account form with your details. Ito lang yung i-click nyo. Create new account. Pag nakapag-fill out na kayo, magsisend ng email ang TESDA for verification or confirmation ng email na sinubmit ninyo. Make sure na yung email address is active. Okay. Number 3, read your email and click on the web link it contains. Your account will be confirmed and you will be logged in. For example, may new account, nakapagawa na kayo ng account. Punta kayo sa inbox ninyo sa Gmail. Yung sa akin, click nyo lang yan, ito lalabas na highlighted, naka-blue. Ito yung magiging confirmation ninyo para maging active yung account niyo sa TESDA. Okay, so pag nakapag-login na kayo, ito yung magiging labas niya. Okay, so dito yung pangalan ninyo. Make sure na toong details yung ilalagay nyo for the certificate. Yes, may certificate na ibibigay sila kung pag natapos nyo na yung mga courses na gusto nyong kunin. Yung sa akin, nakapag complete na ako for 2 courses, preparing cakes and introduction to food processing. Click nyo yan. At ito. So, may mga activity kayo dyan sa isa na gagawin. Pag natapos nyo yung lesson 1, a-appear yung check dito sa gilid. Hanggang sa matapos yung lessons for Unit 1, then Unit 2, Unit 3, Unit 4. Yan. So, pagkatapos ng lahat, bibigyan kayo ng evaluation survey and then you can claim your certificate of completion. Pag meron na kayo niyan, pwede kayong magpunta sa TESDA office kung gusto nyong kumuha ng NC2 certificate. Ito yung sample ng certificate na binibigay nila.